trip, urulay food trip, chika, Toramax, asin iba pa, alkalde sa kusina, kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alkalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. Kaupay mo sumayaw, kayo ba saning lawas? Labi ko na talibong, may pakido-kido kapagad. Itik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamu. Labi na kong tsa-tsa at tukar, itay minit kagad. Kaupay mo sumayaw, kayo ba'y saning lawas? Labi ko na talibong, may pakido-kido kapagad. Pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamu. Labi na ko tsa-tsa at tukar, gitay minit kagad. Mayaon pa lingi-lingi, mayaon pa uroy-uroy, nanyaon pa liad-liad, ng patuwad-tuwad. Hala, pikahipirahi tsa-tsahi, kay bangin sa buwas maray na gudin ini, salit-saling abuti pagudim siki, bisan pa maibasim pulong sinsini. Hala, pikahipirahi tsa-tsahi, ikibuting ubot ngan tuda-tudahi, kay basigaranghanan padis mo pirmi, sumayo sa puwede. Oh yeah! Oh yeah! Kaupay mo sumayaw, kayo ba saning lawas? Labi ko na talibong, may pakido-kido kapagad. Pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamu. Labi na kong tsa-tsa at tukar, gitay minit kagad. Kaupay mo sumayaw, kayo ba saning lawas? Labi ko na talibong, may pakido-kido kapagad. Pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamu. Labi na kong tsa-tsa at tukar, gitay minit kagad. Mayaon palingi-lingi, May nagirumduman akong paborito na tugtog na ini ay si Cha Uying. Kaya kung nagantabi si Cha Uying Borja dyan sa haring niya ka naman, sana naka-smile ngunyan si Cha Uying. Juliet Toy Borja. Yan ang mama ni Ervin Borja na amiga ko. Kaya kung nagantabi si Cha Uying, kumusta ka na lang Cha Uying? Itong magkahiringan kami dyan sa Libis sa farm ni Ervin. Kaibanan ko si mga pinsan kong Villamor. Pakailing kita Uying, nagbirisa. Ay, Lula Uying ngayon, Lula Uying, nagbirisa. Sabi ko, nagbirisa ka mo dyan. Lula mi ngayon, pinsan mi ngayon, ay dumangkon araman, ang mga tuy palan, saka ang mga Villamor sa tinambak, magsara di ring tao. Pinag-confirm yun sa kuya ni Ervin, saka ni Raul. Kanagantabay si Raul dyan sa kitchenette niya, digdi sa kuya, sa satellite market kang Macmariano. Sabi ni Raul, ay kami ng mga Villamor, pinsan mi man talaga ngayon, mga toy dyan sa tinambak. Natatandaan ko si Cha Uying nag-istorya, ako ngayon, expertise ko ngayon, liban sa ibang luto, yun, mag-giboning leche plan. Mantang nag-aandam ako kang programa, na pasalingoy ako digdi sa sarong booklet na pinag-issue kang
kang kusog Bicolandia, garo mga dagdag kaalaman pangkalusugan. Pagbuksi ko si first page, anailing ko tulos, daghan kang babaeng nagsususo ang bibi. Yan bagang ina na nagpapamimi. Breastfeeding, mga bagandang pakinabang na maidudulot ng breastfeeding. Basa-basa ko daw ni Mantang nagkukupa-kupa pa sa tugtog ano. Kompletong pagkain ang ang gatas ng ina. Inirekomenda ng WHO ang eksklusibong pagpapadidi sa loob ng unang 6 na buwan sa buhay ng sanggol. Nasa gatas ng ina o breast milk ang lahat ng sustansyang kailangan ng iyong anak sa panahong ito. Kung tutuusin, ito ang natatanging nutrisyong kailangan niya hanggang sa handa na siyang simulan ang pagkain ng solid foods sa edad na 6 na buwan. Ang pagpapamimi pala sa loob ng 6 na bulan, nagirumduman ko pati si amiga ko, amiga Minihil. Kaya itong binisita mi kan mag-aki dyan sa BMC na garo yan itong building na dakula ay pinasyaran mi man tagaro nga ngay pumaning tabang primero niyang pag-aki tanagagad man tabang ta syempre may maning pambayad napasyaran Minihil best friend mi pagkatapos nahiling mi may chupon anggot nga ni ang nurse na dyan pala sa BMC. Pag bago ka mamundag, pibabawal dyan ang chupon, tangani ka magpamimi. Ano yan? Ako yan, may chupon ka. Maangya kong gatas, pigparapirit ko ngayon, naglulas ng gatas sa umboy niya, kaya garo mapipirit na magamit ng chupon. Ay niya ako dahil pwede yan. Ang sarong niya akong babae, ang sarong ina, kapag nagbados, kasabay sa pag-develop sa sayang body, iyon magkaiguan ng milk ang sa imong breast. Tagaro natural ko yan, parte niya ko yung kang pinaghaman kan Diyos. Ay talaga nga ya, ay niya ako ambog yan, ipiriton mo niya ako, taigwa ka ng gatas, kadakula niya ako kandagan mo. Ay diskusyon ng kami, pinailing sa mo si Sarong, ang susubaga kang babae, 2. Pinailing sa mo si Sarong, iling nga talaga ngayon, talaga nagluluwas. Ay naman mali siyang hirilingan kayan, although ito, primero aki. Pag tungkol na po sa pagmimi kan aki, pagpapamimi, ang mga lalaki dahil nang mali siya kayan kung nakakailing yan ng daghaning babae na nagsususuan aki, tanamamatimi kayan, ang samuy na pong ina. Yung bagang sa mga simbahan bagad to, nagpapasusuan mga babae, ay pabayaan mo lang yan, tampag matimi na kayan, si mama. Pero niya ako nagirumduman ko sa kuyang ina, kan ako nagsusupsupaman. Pero ang karayan man kayo ito, naghaloy, may nagluwas na gatas. Siguro minamasay lang garo yan. Sarong aldaw na, pa nagmimimi si Aki. Madang naglulos na gatas. Niya ako imposible yan. Hinaman niyang kan Diyos na pag ika nagbados, nagkakaigwa ka na ng gatas sa daghan, pang-prepare na yan para sa imong umboy. Kumusta na lang siya dyan kung nagantabi siya dyan sa 2nd District. Kaya kumusta ka na? Sige na ang pamimi mo. Yan ang mga kumusta kang Bert de los Martires sa Alkalde sa Kusina. Amigo, amiga, sige sana, abante. Sige sana, basta happy, tawa kita, over beauty. Isipunta na kita maswerte, tana abuta aidyan na adi. Sige sana, basta happy, tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte, tana abuta aidyan na adi. Di na kita magpapareklamo, taaidan di na mababago. Dapat permisan ng positibo, pag nag-adik mainlo sa payo. Sige sana, basta happy, tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte, tanaabot na aidad na adik. Kinmakulong akasukasuan, di mangalas darayo mabahoy kan. Paapulas o kaya di pa ukag, lang ray baga lalo na
Paramot lang sa kamagmurot, takabuhay kunong malaka alukot, kanos ka ang ukila ka kurundot, maray pa magikit-ikit kalubot. Sige sana, basta happy, tawa kita over 50. Isipunta na kita maswerte, kanaabot na aedad na adik. Pagliagi o pagbayli makaliliksi, di magsabing buran na ka pwede ba? Maski baoy ka na to mga senior na, di mag-surrender ta kayang kaya pa. Sige sana, basta happy, tawa kita over 50. Isipunta na kita maswerte, tanaabot na Ang sa tuyang text line sa gusto mag-text sa tuyang programa 0919-431-5528 0919-431-5528. Sabi ni sa ako yan, aram po nindo ang sarong announces booth ano. Ako naging ako announcer magpo 1981. Nakaugali ang kuna na ang sarong announces booth. Igwa po yan ng file, igwa ng filing dyan na garo kaaganan na mga tips ang nakakaag na pinag-issue yan kang government. Yawan dyan ang kay to Ministry of Health, Department of Agriculture, DSWD, kung ano-ano pang sangakan gobyerno na igwa yung mga may mga pig-issue mga magazines o kaya mga pamphlets na tips para po sa radio broadcasting. Ang apod mi kaya na DevCom, Development Communication. Ito bagang ang binabasa mo, puros lesson, puros katukduan. Kan ako kay ito nagpuning announcer sa June 21, 1981. Nagpun ako sa DCHN. Ito bagang radyo sa itaas ng supermarket. Duman ako nagpuon. Sa wala to umong partigo ng filing dyan ng mga magazines na kadaklang mga tip na parang yan makalikay sa araw nga kalinghilang, dapat nga araw ka ini. Ginigibo yan topic ng mga announcer. Pag matapos kang dedication, magpatugtog, may mga topic yan o bagama news. Ay ngunya nakigwaman digding file ay sabi nga ni digdi, pagkakaroon ng disiplina sa sarili o healthy lifestyle da. Kadikit sa naman sabi digdi, kung maaari ay iwasan natin ang pagkaing hindi maganda sa ating katawan gaya ng chips, soft drinks at iba pa. Ugaliin na ang pag-inom ng tubig hanggang 8 baso o higit pa. Ay, mga kadikit sana yan. Ay, nakakatabang yan. Yan, gulpi kita ng tubig. Saka, pirmis na ng tama ang kinakakanta. Araw kang gulay, sira, bakong pirmi na sa ng mantika. Anong yan panira mo? Si taba nga katong pakal nga pigbuno nga ya. Tinaan nga kami sarong tabo ng mantika. Isang bulan mi nang yung panira ni. Ay takad to bako man sa pagkuyan ano. Kuminsan nagpapanira kami ng taba nin urig. Dahil may inisip na ito pala malain. Kailan kami mga aki pa kang panahon, dar kang pagtios. Pa ano pong panira at pa. May taba nga ning urig dyan oh, kagamong asin. Pwede nga yung panira yan. Ay salamat. Bako na munang sangkaka. Ay bako na muna. Takasudma sangkaka kita. Ngunyan nga taba ning urig. Masiram nga yan. Ito pala masakit ay. Pero ang papatugtugong ko niyan, narurumduman ko na si Teodoro paraluto ning dinuguan kang panahon na intirong kawi kang dancer kay ni Daniela Romo sa nagkanta may music video kang sunatang Tudo Tudo. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en
Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit akong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap, presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mabiopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramada Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Oras na ito yan, 5 minutos, makagi po ang alas 11, ang oras na ito yan kang Cabral Bicolandia Supermart, sirmang kang DMSQ, asin kang original na Master Square, asin kang CBS Quick Save, CBS Express, kan Sibros, kumusta ka mo dyan sa Diversion Road, asin man kan Estabilo Lending Corporation. May kumusta sa kuya Marinal daw po, Honorable Mayor da, pero di ka nagsabi ka sa imong pangaran. Salamat na lang sa pag-text mo. Sir Bert, dawa magpatugtog kang bugi ta tutor ako sa Chacha Bugi and Tango Rigudon di honor pa from Azon. Ay ko yung pala niya para bayli pala ni si Chason. Bugi, Tango, Rigudon. Ang Rigudon baga garo ginagamit yan pag may dibu itong kuya itong 18 years old na babae pag nagkiguning ang apod kang kutilyon pag itong formal na celebration kan sa iyang kuyan, kang sa iyang dibu, may pakutilyon ngayang inaapod. Natatandaan ko kato ang kutilyon, nakadalan ako sa, ay liho ko sa pilyido ko tong friend ko ginibo duman sa Baaw. Nagsubli sila kang garo pabilyon ng eskwelahan duman, garo high school or elementary. Yan palang kutilyon, iguning nagmamaestro. Tagaro 18 Persian na nagpapara sa Rasalembidan pagbayli. Igwang nagdidirect na kung ikang nga masangli na nga may nagtutok ng gurang o ika naman nga sige nga baliw na nga barabaraliwan yan makalang kagunhay kaya kung nalalangkag ta day pa kami namamanggi kuya ano ba ganyan ako alas 8 pasado na ano yung kutilyo na yan naglawig na day pa kita nakarakan yan ang kuyan mga may nagririgudon nga ya ginagamit man yan kan mga kuyan kan mga gurang kan panahon ano nga ika nga, pipaparanap nga, di kita nagarabos, di nagdulag ka. Iribanang pati nga kamukang mga barkada mo.
Yaon nga kaya kami doon sa plaza, igwa kaming pigano. Ano nga, nagririgudon nga kamo duman. O yan, sabi kan mga gurang. Ginagamit yan ka mga gurang, pang-anggot. Karon nga para rigudon ka ngayahay. Sabi ni Ernie Verdadero, today is Broadcasters Day. Congrats, mabuhay ang mga broadcasters. Ansyata palan, kaldawan mingon yan, ano? Oh, kapwa ko mga announcer, mga taga-radyo. Kaldawan tapalan ngon yan ay. Sabi ni Ernie Verdadero, today is Broadcasters Day. Congrats, mabuhay ang mga broadcasters. Si Ernie, iyon yung pinagbibistong garo leader-leader mina sa broadcast ni veteran. Ini nga ni Sir ni nakalingaw ni kayto kanya siya dumas sa sarong radio station as manager. Nagpurbar man kung mag-apply pero garo may bakante. Kaya nag-training na lang ko kato sa DZHN. Pero lingaw siya na ako. Minsan nagdulok sa iya kailang mayo ning bakante man ka na panahon. Pagkatapos kadakul araw si Ernie ni mga history about politics and broadcast activities as in kadakul araman. In the first place, si Ernie Verdadero, writer, saka debater, saka nagsusurat siya ning gamit sa public speaking. In fact, si Ernie Verdadero pala sarong successful kuya ning advisor and yung bagang nagtitrain ni sa mga public speaking ni mga eskwelahan. Kaya bakong suba-suba ang kakayahan ni Kuya Ernie Verdadero. She's a black magic woman. She's trying to make a devil out of me. Don't turn your back on me, baby. Don't turn your back on me, baby. Yes, don't turn your back on me, baby. Stop messing around with your tricks. Don't turn your back on me, baby. You just might pick up my magic sticks.
May sarong public service announcement na pinagwalat sa Muya pero nalingaw niyang ikagasayang pangaran hay. Sabi digdi, baka po may makakuha kang brown envelope na may laog BIR forms and the receipt na nawalat ko po sa tricycle. Kasubanggi, hali po akong magsaysay sa may PhilHealth office. If ever po may makakuha, pakikontak na lang. Ligdi lang sa OKFM, tayaw ligdi ang sayang number. Yaw ligdi ang sayang pinagwalat na number. Kung sakaling nakapurot ka mo ng brown envelope, may BIR forms and receipt, pakidara na lang po ligdi sa OKFM, tayaw ligdi ang sayang cellphone number. Hello, Papa Bert. Kakan po kita ng munggo sa kapritong galunggong. Ingat po lagi. Si Tess Hobinera Bural kan Deca Vistanza Pakul. Oh, may lugar pala dyan na organ ng pangaran. Ano? Deca Vistanza Pakul. Si Tess Hobinera Bural. Si Vic Brazal, kumusta dyan? Kumusta na dyan yung batchmate ko yung batch 74 sa Camarines Sur National High School, Vic Brazal. Pag nagapit ako sa mo dyan, Vic, kuyan, may reistoryahan kita, ano? Ini si Vic na kulang lalaki, garo si Tarzan, garo si Johnny Weissmuller. Natanda doon kung primerong pangaran niya, Johnny Weissmuller, sa sakwing ama. Ang original niyang Tarzan nga sa pelikula yung niya si Johnny Weissmuller. Ikan magdakulan ako, iniling ko, talagang matibay mong palaan. Si pelikulang Tarzan kan panahon na matibay makipaglaban duman sa rhinoceros. Si Kap Mayit Abukar parating nag-aantabay, ano? Turtang talong, ang masiram na pangutuhan. Kumusta kung pamangking kumpardang man kang programa mo dyan sa Bacolod Street, Jimenez Park Subdivision. Si Lorena Usman na agum ni Andok. Maganing daw wonderful sound, sabi dating Kapitana Mayet Abukar kang Minalabak, Camarines Sur. Si Stilita Kamba nagluluto ng bulalong baka. Kumusta na si Auntie Miles? Good morning, Papa Bert. Pabati mga kantugan ko si Gabriel Sir Ambi Francisco. Takumpleanyo niyang unyan. Diyan po siya sa Carl's Catering. Parikus Papa Bert daw anong kanta ni Dulce. Paborito niya yan. Sabi niya kan sa iyang tugang. Si Azun, ang pinagaganda ni Tia Azun. Iyo ang sarong kanta na hanapin ko pa sa atyan. Ano? Si Rafi po ini, Rafi. Asin man si Brad Pitt, kumusta na lang kamo dyan? Rafi Sunyega kang San Miguel, Magaraw. Pati naman si Brad Pitt Leonor dyan sa Soler Street, Dayangdang, Naga City. I was feeling so alone today, watching lovers as they passed my way. I could almost feel the love in the air, and I thought, is it there for me? Then a friendly little butterfly flew around me till he caught my eye. He was careful so that no one could hear as he whispered in my ear, go chase a moonbeam across a meadow and wrap a rainbow around your heart. Then find a bluebird to sing a love song, and Mother Nature will do her part. So I listened to the butterfly, and when I gave his advice a try, why, it wasn't very long till I found there was love all around for me. Now if you are all alone
someday, watching happy lovers pass your way. Just remember what he told me to do, and the same thing applies to you. Go chase a moonbeam across a meadow and wrap a rainbow around your heart. Then find a bluebird to sing a love song, and Mother Nature will do her part. And Mother Nature will do her part. May ibong kakanta-kanta sa sanga ng punong mangga. Ang awit kay tamis-tamis, ang tunog kay saya-saya. Sa himig na kamit-kamit, ang diwa ay mahalaga. Ang buhay mo raw giginhawa rin kung masipag ka. May ibong kakanta-kanta sa sanga ng punong mangga. Ang awit kay tamis-tamis, ang tunog kay saya-saya. Sa himig na kamit-kamit, ang diwa ay mahalaga. Ang buhay mo raw giginhawa rin kung masipag ka. Ang ibong munti, walang ano-ano'y lumipad. Ngunit nagtibay, nakarang sadyang matapat. Kahit na duka, madali kang uunlad. Kung masipag kang lagi, may sagana ang bukas. May ibong kakanta-kanta sa sanga ng punong mangga. Ang awit kay tamis-tamis, ang tunog kay saya-saya. Sa himig na kabit-kabit, ang diwa ay mahalaga. Ang buhay mo raw giginhawa rin kung masipag ka. May ibong kakanta-kanta sa sanga ng punong mangga. Ang awit kay tamis-tamis, ang tunog kay saya-saya. Sa himig na kabit-kabit, ang diwa ay mahalaga. Ang buhay mo raw giginhawa rin kung masipag ka. Ang ibong munti, walang ano-ano'y lumipad. Ngunit nagtibay, nakarang sadyang matapat. Kahit na duka, madali kang uunlad. Kung masipag kang lagi, may sagana ang bukas. May ibong kakanta-kanta sa sanga ng punong mangga. Ang awit kay tamis-tamis, ang tunog kay saya-saya. Sa himig na kabit-kabit, ang diwa ay mahalaga. Ang buhay mo raw Gritunggo da si Tsa Diling dyan sa kuyan sa Bumbon. Tentiro dang pigwawasiwas ang samuday mantang nagbabayli kaning kantang may ibong kakanta-kanta kang Mabuhay Singers. Takan magsikat daang Mabuhay Singers si Tsa Diling garo daraga na nabisto siya ni Chu Diego o dyan sa San Antonio, Bumbon. Nangunyan ang makwapo danin dahil mga daraga soltero na. Kaya kumusta ka na lang Tsa Diling? Ang panira dapat ipikadilyuhay. Ganoon niya ako, naggayo na talagang nagbabarabayli kanin araw kanin mga kantakan Mabuhay Singers. Kan mapagal ka o tuduma sa lamesa, ngaya darling, madyana, makakana kita ning pikadilyong talusog na igwaning ko yan. Ning may guta, saka may paminta, kayo managum na marayan. Tsa Diling, kang San Antonio, Bumbon, Camarines Sur, sige ang barabayli.
maganda ang kulay. At ang umingiting talulot, nilalapitan ng mga bubuyo. Ang butyang iyong nililiyan ay tulad din pala ng rosas. Kahit na umulat kumidlat ay ganda rin ang rosas. Lalong sumasariwa sa tubig ng pag-iingat. Ngunit pag binagyot inunos ang rosas ng pag-irog, sawi ang pagsulong nilanta ng pag-inog. Kahit na umulat kumidlat ay ganda rin ang rosas, lalong sumasariwa sa tubig ng pag-iingat. Ngunit pag binagyot inunos ang rosas ng pag-irog, sawi ang pagsulong nilanta ng pag-inog. At ang umingiting kalulot, nilalapitan ng mga bubuyo. Ang mutyang iyong nililiyan ay tulad din pala ng rosas. Kahit na umulat kumidlat kay ganda rin ang rosas, lalong sumasariwa sa tubig ng pag-iingat. Ngunit pag binagyot inunos ang rosas ng pag-irog, sawi ang pagsulong nilanta ng pag-inog. Kahit na umulat kumidlat kay ganda rin ang rosas, lalong sumasariwa sa tubig ng pag-iingat. Ngunit pag binagyot inunos ang rosas ng pag-irog. Papa Bert, kami digdi sa Baaw, nagantabay sa merkado ka na Baaw dahil digdi ko na sumpungan si Mr. Blue Boy sa kuyang kalaban-laban kang kami mga soltero pa. Dahil dikit pa kami Papa Bert kaniyo magparlangkikan. Pero kan mahiling ako ni Mr. Blue Boy, pinag-offeran tabi ako ning linabunan naman ini pa nan para labuning man tinawanan ako para sa pamilya ko. Nawara po si hinanakit ko ki Blue Boy. Ang istoryami kaya kanidig di sa Baaw. Igo ako katuning iri-ilusyon na ay amigo ko si Blue Boy niya ako madyalig ni Mr. Blue Boy. Ipapabisto ta ka ki Carla. Si dati kong girlfriend. Agkang ipinabisto ko, nagkabistuhan sila. Pag otro ko bisita kina otro banggihan, pigiling ko si Carla, may kaulay ng iba. Anino? Kan magrani ako, ay si Blue Boy pala. Sabi sa kuya, umali ka nga dita, saung-saung ka na nga. Sabi, ilusyon ko yan, saung-saung ako. Ay mas dakula ang pagkalalaki niya, ang hawak niya. Nag-iibi na lang kung nagrayo. Inagaw na sa kuya si Carla. Pero si Carla, Papa Bert, minaarm kong hay na ngunyan. Inagaw na sa ko. Kaya ngunyan, may kanya-kanya naman kaming pamilya. Sinanakit ko sa iya na wara. Kang duhulan akong sarong supot. Ning linakbo na naman Digdi po sa maya tinda ni Pipito. O yan, dyan sa merkado da kang Baaw. Nahali sinanakit ko sa iya. Total, igwa naman kaming kanya-kanyang pamilya. Si Carla nawawara na. Nasa Manila na garo. Pinabisto ko lang pagkaaga. Siya na ang bata. Nga ako, girlfriend ko yan. Umali ka digdi. Saung-saung ka na. Umali ka digdi. Kaya nag-iibi ako kato Papa Bert sa kaanggutan. Pero ngunyan din ako anggutan. Tinawanan ako ning linabunan naman ni Mr. Blue Boy. Nagantabay ngunyan. Si Eddie ADP sa sayang matud nila. Ako raw ay hindi na babagay mag-angkin ng iyong pagmamahal.
sa'yo'y maiaalay ang pag-ibig na buhat sa puso, ang kayamanang higit pa sa ginto. Yan ang tanging sa'yo'y maiaalay ng aking buhay sa pagsuyo. Dili malubak kining pagbati, bisan sa unsa nga katarungan, kay unsa pa'y pili ning kinabuhi. Kung sa gugma mo inigawan, isumpa mo lang sa akin hirang, na ako'y mahal hanggang pumanaw. Di magbabago habang may buhay, tayo'y magmakalang walang hanggan. Damgo't pasalig sa gugma Gusto ko, okay ka. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Toti ng Ragay. 37 years old. Sir Dix ay lagi mo nalas po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang. Halos hindi po ako kasama po makatayo, baka nakaupo. Siguro po mga kulang-kulang po 1 year po ang naranasan pong bananakit. Ay tagang pagtik po sa Sir Dix agad po ng Rise Coffee. 4 na po lang po naranasan po agad. Pag na po tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang Rise Coffee po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rise Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rise Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Babareta, wais at mura, surf Babareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan!
agad with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, Surf Babareta, ang wais choice. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. Lifebuoy. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kayo po, hindi niyo po sa malinaw sa libanan. Ako po na nagtataas na rin po ang ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Like a long, lonely stream, I keep running towards a dream, moving on, moving on. Like a branch on a tree, I keep reaching to be free, moving on. In the sun, where there's hope for everyone, where my poor restless heart got around. There's a place in the sun, and before my life is done, gotta find me a place in the sun. Like an old dusty road, I get weary from the load, moving on, moving on. Like this tired, troubled earth, I've been rolling since my birth, moving on. There's a place in the sun where there's hope for everyone, where my poor restless heart's got around. There's a place in the sun, and
Good morning, Papa Bert. Napapabayli pati ako maski nagluluto, nag-uugma na kang programa mo, lalo na ang inot na musika na pinatugtog, Tara na Chacha, Fe Sotero, ini. Yan. Sister-in-law pala niyo ni Ben Sotero. Sabi man ni Grace Salcedo, good morning, Sir Bert. Kumusta po da ka mo ni Mama Sonia, si mama niya? And belated birthday greetings sa bunso kong tugang na si Cheche na nag-celebrate ang 26th birthday kasudma duman sa Tigman na Tinambak. First barangay kan Tinambak after Calabanga. Igobaga dyan ng Garo Spillway kay ito sa Tigman na pagkakararigusan mi pag kami nagduduman sa Bagakay. Madyang niya, lakaw kita pa sirin sa Tigman, makararigo sa Spillway. Kaya kumusta na lang mo dyan, Grace, sa kakimama Sonya mo, Espiritu, dyan sa Tigman, Tinambak. Ano daw mga panira dyan? Ano? Garo-purti mara dyan mga gulay. Pagyawag ka dyan sa bukid, gulay, pagkatapos sinabawan na tinulang manok. Ubagaman, nagbuno ni na urig, ano? O kaya naglitson, ay masira mo niyan. Nagagad man kang rangan ni Eddie Larde para sa 75th birthday haliki Nani Marilyn Veluz kan Bagong Bayan Norte. Uy, bago pa na ako malingaw, si Pinky nag-chat sa kuya. Siya po ang agumkan ining amigo kong si Dipuntong Bernard Regidor. Kaya itong last year, ini po tinamaning kamatian, nagtalikod sa kinaaban, mantang yaon siya duman sa Canada. Na-hospital siya sa panahon maning pandemya, pero bako man COVID. Pero sabi nga ni Kenny Pinky, ang saya misis na yaon dyan sa Arana, maski nga Bert Mayo na si Bernard, gusto ko pang rumdumon ang sa muyang ika-42 na kuyan, na wedding anniversary. Uy, nakaka-touch man, kaya Pinky, kung nagantabay ka dyan, Pinky sa Arana, pabayaan mong magpaabot man ako sa kuyang personal na greetings sa sinlong ika-42 na wedding anniversary kan sa kuyang amigo, classmate ko sa college, si late Bernard Regidor, Dipuntong Bernard Regidor, sa kan maabot niyang misi, si Pinky, kay banan sila pamilya dyan sa Arana. Happy 42nd wedding anniversary sa Indo. I wanna give my love to you completely. I beg of you to listen to my heart. I've never prayed like this before, and I'm asking you not to close the door, for I can tame the wind and smooth the waters if you just let me. I've never prayed like this before, and I'm asking you not to close the door, for I can tame the wind and smooth the waters if you just let me. I wanna give you all the strength within me, to make a world that cannot fall apart. And you can sit upon a throne. Oh, I'll give it all just for you alone, for I can tame the wind and smooth the waters if you just let me.
write this letter. My heart's beating much too fast for my pen. Soon I'll be in your arms again. To think I'll be with you, to taste all those sweet, sweet kisses once more. Darling, that's what I'm longing for. But most of all, I just want to hear that wonderful sound. I love you. It brings sweet music to my heart. It's been so long since I heard the sound, that wonderful sound. I need you, my love. Why ever did we part? I need reassuring. Those thoughts have been storing up in my mind. When I get home, what will I find? Will you still remember? And will your love be tender and strong? I've been away from you so long. So when I'm home, I just want to hear that wonderful sound. I love you. It brings sweet music to my heart. It's been so long since I heard the sound, that wonderful sound. I need you, my love. Why ever did we part? My love, why ever did we
I can be so strong. I've been away too long. Don't look that way to me. It hurts you so, I see. But I just can't go on with life. I gave you all I had, so there is nothing left. I may be wrong, but I better go now. Oh no, I've been away too long. Now I just can't go on. I've been away too. I've been away too long. No, I can't be so strong. I've been away too long. La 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 I have dreamed that your arms are lovely, and I have dreamed what a joy you'll be. I have dreamed every word you whisper when you're close, so close to me. How you look in the glow of evening. I have dreamed and enjoyed the view. In these dreams, I've loved you so that by now I think I know what it's like to be loved by you. I will love being loved by you. These dreams, I loved you so that by now I think I know what it's like being loved by you. Sabi ni Pinky Ridora, salamat ng maray na nag-greet na sinda sa 42nd wedding anniversary
kan mabuot ming amigong si Burns, kumusta ka Burns in Heaven? Happy wedding anniversary sa Indo dyan na Burns in Heaven. Si Pinky, yaon padigdi, yaon sa arana, happy na, ano? At least naka-move on na, maugma ang pamilya. Ay nadong palang kalaki nindang yaw sa Australia, maugmaman. Araw mo itong amigo tang si Bern na mabuot ay yaw na sa kalangitan. Namimiss mi siya. Nagigirumduman may maugmaming iribahan dyan sa katedral. Kaya happy 42nd anniversary na lang. Kumusta na lang kamo dyan? Si Bern Redor. Pagkatapos ang misis niyang si Pinky. Yan. Pasalamatan ko man daw ang mga teachers sa Naga Parochial School, mga teachers kan sa kuyang apo na ngunya nagpapaararam naman sa sindang mga eskwela for about 10 months daang pag-iribanan sa online. Medyo may kadifisilan dahil sa pandemya. Salamat nga sa Indo. Arang pigdadaw ko ang mga teachers nagpaparam sa mga eskwela. Garuman ako mapaturuan sa kuyang luha. Itong iribanan kamo sa pagining computer ni medyo inconvenient na maray magtukdo. Salamat nga sa inyo sa pag-iribanan tangaya sa pagining online teaching. Salamat na lang sa mga faculty members mga Naga Parochial School. Pati na ibang mga teachers everywhere na ngunyang baga kaya kadaklan na finals na ngunyan. Sa mga private school, salamat na lang sa inyong pagtsatsaga sa pagtutukdo ngunyan na panahon ni na pandemya. Dua ko pong apo pati sa aga tapos na exam. Malarga na pabalik sa Legazpi tayaw man duman sa indang lolo lola. Then after kayan, after mga 2 weeks, malarga na po sila pa Dubai, dumana ma-eskwela. Kaya medyo naugmamang kami, ma-join na kay bana sila mga papa and mama. Mamimiss nga sa mo yung duwang apo na 8 taon ming kaibanan, ma-eskwela na duman sa Dubai. Well, inabot na kita ng oras para magsuruayan ni po si Bert de los Martires. Salamat kan sa indong pagantabay. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say, it'll